Hi, it's Papa Jedder, and welcome to another episode of Subscribers Request. In this video, we are going to help Jordan. Jordan, who is having a problem with words that contain the letters NG or the ng sound. In this episode, I'm going to show you some sentences that you can say over and over and over again that you can use to practice. Are you ready? Good. First sentence. Ngayon nga'y nais kong ngumiti, ngunit walang kasing sakit ang aking bunganga. Ngayon nga'y nais kong ngumiti, ngunit walang kasing sakit ang aking bunganga. Next sentence. Walong saging nga ang sinungkit ng unggoy bago siya lumangoy. Walong saging nga ang sinungkit ng unggoy bago siya lumangoy. Next sentence. May bungo sa banga na binangga ng bungi sa bangin. May bungo sa banga na binangga ng bungi sa bangin. Next sentence. Parang masungit ang langaw sa lungga ng mga alibangbang, ngunit ngumiti ng bonggang bongga. Parang masungit ang langaw sa lungga ng mga alibangbang, ngunit ngumiti ng bonggang bongga. And that's our video for today. Hopefully this helps you pronounce the NG or the ng sound. If you're also having troubles with the NG sound, let me know in the comments down below. And if you have other questions or if you need help in other areas in your learning, let me know. Okay? Paalam!